Hello my dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang explanation. I'm Teacher Maya at tungkol dito ang pag-aaralan natin ngayon. Ano kaya ang tanong? Sige, check natin kung ano ang tanong. Ang answer ay tungkol sa kung saan sila nag-travel, hindi kung kailan. So obviously, hindi when ang tanong dito, where. Ngayon, ang tanong ko naman, paano ba mag-construct ng when and where questions? Bakit magkaiba ang forma ng verb sa question at sa answer? Ganito traveled sa answer. Did travel sa question. Ganito kasi yun. Pag may mga sitwasyon na alam natin na may gumawa ng isang bagay at alam natin kung ano at sino ang gumawa nito pero di natin alam kung saan ito nangyari, gaya ng sample natin. Tapos, gusto nating malaman saan yun. Siyempre, magtatanong tayo gamit ang where. Itong where, ito yung substitute natin sa name ng place na di pa natin alam. Question word siya kasi ano pa sa atin to. Ilalagay natin to sa unahan ng question kasi magtatanong tayo. Kaya ganito siya. Where. Pero ano ba ang mga kasunod na words nito? Tama kaya ang where they traveled? Hindi. Kapag hindi tayo nagtatanong kung ano o sino ang subject, hindi pwedeng walang helping verb ang gagamitin nating verb. See, ang traveled, nag-solo lang siya. Wala siyang helping verb. Kailangan niya ng helping verb dahil hindi ang subject ang unknown. Pag subject kasi ang unknown, ang word order ng question at ang answer ay pareho lang. So, dito, kailangan natin ng helping verb dahil hindi subject ang unknown. Pero anong helping verb kaya ang gagamitin dito? Well, simple lang yan. I-identify muna natin ang tense ng verb. Ang verb natin dito ay simple past tense. Basta simple past tense, did ang helping verb. Tapos ang main verb na travel, base form na lang siya dapat. Hindi na tayo gagamit ng past form ng travel dahil ang did ay nagpapakita na past form ito. So, tama na kaya ang where they did travel? Well, hindi pa rin. Dahil kung magtatanong tayo, ang subject dapat ay nasa gitna ng helping verb at main verb. So, ganito dapat siya. Where did they travel? Ganito rin ang paraan kung simple present ang verb. Gagamit pa rin tayo ng helping verb at ang subject ay nasa gitna pa rin ng helping verb at main verb. Pero anong helping verb kaya ang gagamitin? Basta simple present ang tense ng tanong, ang helping verb dito ay do or does. Do kung plural, ang subject, does kung singular. Pero kung hindi simple present or simple past ang tense ng tanong, ano ang mangyayari sa helping verb at main verb? Gaya nitong present continuous, are traveling. Gagamitin lang natin ang helping verb sa present continuous na verb at ganun din ang forma ng main verb nito, are traveling. Ganito rin ang gagawin sa iba pang tense, basta merong helping verb. Parehong paraan rin ang gagawin kung kailan ang itatanong natin. When ang question word, at mauuna ito sa question. Susundan ang helping verb, tapos subject, tapos main verb. Did ang helping verb kung simple past tense at base form ang partner nitong main verb. Do or does naman ang helping verb kung simple present at base form rin ang main verb. Does ang gamit natin dito dahil singular ang subject. Pero kung sa verb tense na gagamitin ay meron ng sariling helping verb ang verb, ito na yung gagamitin natin sa question at kung ano ang forma ng main verb nito ay ganoon rin sa question. Basta tandaan nyo lang na kung magtatanong tayo pero hindi kung sino o ano ang subject, kung ang tanong natin ay tungkol sa ibang parts ng sentence, object ba, saan ba, kailan ba, ang verb sa ating question ay dapat merong helping verb. So dito will visit, will ang helping verb, visit ang main verb. At yun ang grammar knowledge na gusto kong ibahagi sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan nyo naman ang video nito, please share nyo na rin sa iba para may ma-learn rin sila. At paki-like na rin po, subscribe or follow para updated kayo sa mga videos na ibabahagi ko in the future. Maraming salamat po. Have an amazing day!